hapon ninyong suportahan ang atuang Daigon on Air. Busa sa mga choir, sa mga grupo kaha, sa mga gustong mag-solo o mag-duet nga hilig kayo manganta, join na mo sa atuang Daigon on Air. Gamit ang official GMA Christmas Station ID ang isang puso ngayong Pasko kining inyong nadungog karon. Pag-record lang mo sa inyong kanta o ipadala dinhi sa amua sa kahigayunan nga makita mo sa telebisyon. Sama ni gibuhat ni Yin Talyo, taga Cebu City. Let's watch this. Kailangan muling bumangon ang pusong humaharap sa hamon. Patuloy na nananalangin, umaasang ito'y diringgin. Sugat at sakit ng kahapon, maghihilom din sa tamang panahon. Di mawawala ang tiwala sa pag-ibig na nagmula sa kanya. Ang pangako ng puso, ibahagi ang liwanag ng Pasko. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, iyong Pasko, nagmamahal ng totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko. Para sa Pilipino, isang puso, ngayong Pasko. Oh, isang puso, ngayong Pasko. Wow, thank you so much, Yin. Og murag gulod kayo sila nga. Yeah. Kanang atog yung puy-an ang mensahe sa kanta. Mao jud. And kay dili pa man pwedeng manaygon sa kadalanan mga kapuso, diri lang mo sa GMA Regional TV Live. Panaygon busa send your entry.